A'ud billahi minash-shaytanir-rajim wa bihi nasta'in wa salat natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Mga ma mamamayan ko, mga magulang at mga kapatid sa Panampalataya, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ano po ang ating pag-uusapan? ay patungkol po sa kwento ni Propeta Musa alayhis salam. Ito po ay pang-apat na episode natin patungkol sa kwento ni Propeta Musa alayhis salam. At dito, uh, itutuloy natin ang kwento ni Propeta Musa alayhis salam kasama niya ang Banu Israel. Ang Banu Israel. Noong nakaligtas ang mga Banu Israel kasama nila si Propeta Musa alayhis salam sa pamagitan ng kapangirihan ng Allah subhanahu wa ta'ala na hati ang dagat, sila ay tumawit at pagkata, pagka, uh, tawid nila ay sumunod si Firaun at dito ay nalunod si Firaun. At dito sinabi sa Banala Quran, nung sila ay nakatawid na, ay dinaanan ni Propeta Musa salam at ang mga Banu Israel ang natag na mga tao na sila ay sumasamba sa mga ribulto. Sumasamba sa mga ribulto. Ito yung pagka Uh, tawid nila doon sa dagat sa na kung saan na matay na si Fir'aun. At dito sinabi nila, sinabi ng Allah suratul-A'raf na wajawas na di ban Israel al-Bahra, fa'ataw ala qawmin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa, ija'l lana ilahan kama lahum alihah Subhanallah. Pagkatapos pa lang ng pagkakaligtas sa kanila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay dumaan sila sa mga tao na sumasamba sa ribulto at sinabi nila kay Musa alayhi salam na kaluya Musa, ijaal lana ilahan kamal lahong aliyah. O Musa, gumawa ka rin ng Panginoon na tulad ng tinatawag na Panginoon ng mga tao na ito para sambahin namin. Subhanallah. Tingnan mo yung mga tao na ito, yung mga uh, Banu Israel. Uh, pagkatapos pa lang sila niligtas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala doon sa tinatawag na Uh, kasamaan ni Firaun at yung pagkalunod ni Firaun ay dumaan sila sa isang mga tao na sumasamba ng ribulto at gusto nila na gumawa si Propeta Musa alayhis salam ng tinatawag na ribulto para sambahin nila. Sabi, uh, sabi ni Propeta Musa alayhis salam na qalu uh, qala innakum kaumun tajhalun. Kayo ay Tunay na tunay ng mga nasyon na mga mangmang. Paano nyo, nakalimutan nyo ba na ang aking dalamin ay pagsamba sa nag-iisang tagapaglika? At nakalimutan, nakalimutan nyo ba na kayo ay niligtas mula sa kayo ay inalipin ni Firaun? Kayo ay inalipin ni Firaun, Pinap, pinapatay niya ang mga anak nyo na mga, mga batang lalaki. Kayo ay, ay, inaalipin ng mga kababayan sa inyo. At ganun din na kayo ay niligtas ng nag-iisang tagapaglika. Ngayon ay darating tayo sa mga tao at sasabihin nyo, sa akin sabi ni Propeta Musa alayhisala na uh, uh, gumawa ako ng Panginoon para sa inyo. Walang Panginoon maliban kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna ha, inha ulai uh, ma hum fihi wa ma kanu ya'malun. Ito mga tao na yan na sinasam, sumasabas sila sa mga ribulto Ay mga tao na uh, wal, hindi makakatulong sa kanila yan. Walang ano yan sila ay tinatawag na wabatilo uh, makano yan ay walang kasaysayan yan ay hindi katanggap tanggap ang pagsamba sa ributo at gaya na bangkit natin sa mga naunang mga kwento ng mga propeta ay isa sa dahilan kung bakit sila uh, pinaparusahan pinaparosan ng Allah Subhanahu Wa Taala dahil sa kanilang pagsamba sa mga mga ributo so dito sinabi sa kanila ni Musa alayhi salam kala Allahi abghikum ilaha wahuwa fadlakum ala alamin mayroon ba na uh, ibang Panginoon maliban kay Allah? Na yun ang gagawin ko para sa inyo? Hindi. Dahil tunay na, kala in, uh, wa huwa faddalakum al-alamin, pagkatapos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay tulungan kayo, kahabagan kayo sa inyong, sa pagpapagalipin uh, pag sa inyo ni Firaun, tinulungan kayo, niligtas kayo, tapos gagawa ko ng ibang Panginoon, maliban kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walang dapat sambahin, maliban kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, so dito, makikita natin na sinabihan sila ni Propeta Musa alayhi salam na sila ay magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala na misan uh, itong, itong ganito mga pangyari ay dapat na maintindihan ng tao na hindi na rapat na balikan ng tao ang kanyang dating relihiyon ito yung mga pagsamba sa mga ributo. Kapag isa ka sa ginabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala, sumasamba sa nag-iisang tagapaglikha, sumasamba kay Allah subhanahu wa ta'ala, bakit babalikan pa ng tao ang pagsamba sa ributo, pagsamba sa mga inukit, pagsamba sa mga kahoy, pagsamba sa mga ano pang mga, rib, mga gawain, mga ributo na sinasamba, subhanallah. Na wala itong maidudulot may na kabutihan o kasamaan bagkos ito ay makakasama lang sa tao dahil siya ay umaasa sa isang bagay na ito ay nilika. Subhanallah. At pagkatapos nito ay uh, sila ay, ay, ay nagbalik lob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At pagkatapos ay inutusan si Propeta Musa Alayhi Salam inutusan siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na makipagkita sa kanya para kausapin siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uh, dito makikita natin na si Propeta Musa Alayhi Salam ay siya ay binansagan o tinawag na Khalimullah. Ibig sabihin nakakausap niya ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uh, sa suratul Araf 142, sinabi ng Allah, ito yung pakikipag-usap ni Propeta Musa alayhi salam. kay Allah subhanahu wa ta'ala, uh, sinabi sa kanya, nagpaalam si Propeta Musa alayhi salam sa mga Banu Israel. At iniwan niya doon si, si Propeta Harun alayhi salam. Ngunit, Si Propeta Musa alayhis salam ay siya yung pinakaasa, siya yung foundation na propeta na may dalang mensahe na ibinabas sa kanya ang ang Torah. Pero si Propeta Harun alayhis salam ay siya ay tinatawag na kasama ni Propeta Musa alayhis salam. Pero ang pinaka foundation ay si Propeta Musa alayhis salam. So iniwan niya si Propeta Harun alayhis salam at dahil sa uh, siya ay papunta sa kanyang Panginoon, kakausapin niya ang Allah subhanahu wa ta'ala, siya na nagpaalam na mawawala siya sa loob ng 30 days. 30 araw na mawawala si Propeta, Propeta Musa alay salam at ayon sa mga riwaya siya ay nag-ayuno ng 30 days hanggang sa uh, ito ay kinumpleto sa kanya ng 40 days at dito sinabi ng Allah wawad na Musa thalati na layla wat wa mamnaha bi, -ash, bi ashri -mi uh, -mi, uh, fatamma miqat rabbihi arba'ina layla ito ay uh, inutusan siya na gawin niya na 40 days So, ang dapat ay 30 Third days lang. So, inutusan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala na gawin niya na uh, apat na po o yusab sabihin ay 40 days na mawawala siya doon dahil uh, tinawag na dinagdagan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng sampung araw. Dito, Walang jaa Musa limiqatina wakallamahu kallama, wa rabbuhu kala rabbi arini andur ilayk. Dito, sinabi ni Musa alayhis salam kay Allah subhanahu wa ta'ala na, Ya Allah, ay gusto kitang makita. Ya Allah, gusto kitang makita. So, hindi masama sa isang tao na magtanong, bag, bagkos uh, isang muslim, ay kung mayroon siyang pag-alilangan sa kanyang sarili, ay uh, narapat na siya ay magtanong sa mga nakakaalam, bakit ganito, bakit ganun, magtanong siya sa mga nakakaalam. So, dito, uh, si Propeta Musa alayhis salam ay gusto niya makita ang kanyang Panginoon, ang Panginoon natin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi, dito na uh, yung aya, Kala Rabbi arini andur ilayk. Gusto gusto din makita si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kala lantarani. Sabi ng Allah, hindi-hindi mo kumakikita dito sa mundo. Sa panimimwala po ng Ahlus Sunnah ul-Jamaah, ay isa po sa pinakamalaking biyaya na ibibigay sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kabilang buhay, ay makikita natin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero sa mundo, ay hindi po kaya ng ating paningin, ang ating lakas na makita natin ang Allah subhanahu wa ta'ala, yan ay hindi niya pinahintulutan din sa atin. Ngunit kapag tayo ay makapasok sa paraiso, insya Allah ay isa po sa pinakamalaking biyaya na ibibigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ang makita natin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Isa yan sa pinakamalaking biyaya na ibibigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At bibigyan tayo sa paraiso ng lakas para makita natin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi, Qalalan tarani, walakin, hindi mo ko makikita. Walakin undur ila jebal, feinistaqarra maka nahu, fasawfa tarani. Sabi niya, tingnan mo ang bundok na yan. Magpapakita ako sa bundok na yan at tingnan mo kung ano mangyayari sa kanya. At kung kaya niya ay makikita mo ako. فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكًّا وَخَرَّ مُوسَى سَائِقًا Sabi ni Musa, sabi ni propeta Musa alayhi salam, gusto niya makita ang Panginoon. Sinabi ni Allah, na tingnan mo ang bundok na 'yan. Kung manatili ang bundok na 'yan, ay makikita mo ako. At nagpakita ha, sa kanya ang Allah subhanahu wa ta'ala sa bundok na ito at natunaw ang bu bundok na ito. Subhanallah. Bundok ha? Bundok na bato. Ito ay tinatawag na uh, nawala dahil hindi niya kaya na makita ang Allah subhanahu wa ta'ala dahil hindi, wala siyang lakas na makita ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala, bibigyan tayo ng lakas at kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala na makita natin ang Allah subhanahu wa ta'ala na sa hadith na makikita natin na katulad ng, ng tinatawag na araw na makikita natin ang Allah subhanahu wa ta'ala malinaw na makikita natin ang Allah subhanahu wa ta'ala ayon sa tinatawag na nabanggit sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam dito noong nakita ni Propeta Musa alayhi salam ang bundok na ito ay naglaho ay nawala na malay si Propeta Musa alayhi salam at nalaman niya na hindi niya pwede makita ang Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo at sa kabilang buhay ito ay ipapakita sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil bibigyan tayo ng lakas ngayon doon sa 30 days na yon ay pagkatapos ng 30 days o 30 araw ay nangako siya sa kanya mga uh, tinatawag na mga mga Banu Israel na siya ay darating. Siya ay darating at uh, dahil sa hindi alam ng mga tao, yung mga tinatawag na mga Banu Israel na dinagdagan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng sampung araw. So, naging 40 days. So, pagkatapos ng 30 days, ay nabanggit dito, basahin natin, uh, sa surat uh, Suratul Araf na Pagkaraan ng 30 days ay si Samiri. Si Samiri ay nabanggit na hindi kabilang sa Banu Israel. Kasama siya sa mga sumama sa mga Banu Israel. Yun ang ibang riwaya. Ang ibang riwaya sinasabi na siya ay kasama sa Banu Israel. Itong si Samiri, ayun sa mga riwaya ay nakita niya ang isang uh, tinatawag na si Angel Jibril na siya ay nagkatawang tao na nakipaglaban doon sa tinatawag na kasunod niya uh, noong kasunod ni Propeta Musa alayhis salam kasama niya ang mga Banu Israel nung sila ay tumawid sa dagat. At nakita niya si Anghel Jibril at yun ang sinabi niya na, na, nakita niya yung tinatawag na apak yung uh, apak ni, ng uh, kabayo ni Propeta o si Anghel Jibril alayhis salam. At ito basahin natin yung ayan, mga riwaya yan. ng kaniyang sinabi. Basahin natin yung sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa balaquran dahil binalita sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala sinabi ng Allah qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum samiri at dito sinabi ng Allah nung sila ay nag-usap nag-usap ng Allah subhanahu wa ta'ala na tunay na binigyan namin ng pagsubok ang mga banu Israel Pagkatapos nung umalis ka sa kanila, nung ikaw pumunta at nakipag-usap sa akin, kaya sila ay tinatawag na niligaw ni Samiri. Itong si Samiri. Uh, nabanggit din, Wat qawm, Musa min min lahu khuar. Dito ay ginawa ng mga nasyon ni Musa, itong mga Banu Israel, gumawa sila ng tinatawag na uh, isang baka na ito ay gawa sa ginto. Ayon sa mga nabagit sa sa, na, na, sa mga history, sa tarikh, ay nagdala sila ng ibang nagkumuha sila ng ibang mga ginto mula sa uh, mula sa kinuhan nila ito, Aninakaw nila ito sa mga uh, sa lugar ni Firaun nung sila ay tumawid daladala nila ito. Nakita ito ni propeta Musa alay salam at sinabi niya na bakit kayo kumuha ng ganyan at ninakaw niyo kaya itapon niyo yan. Tinapon nila itong mga ginto na ito at tinipon ito ni Samiri. Tinipon ito ni Samiri at gumawa siya ng tinatawag na isang isang larawan, isang uh, tinatawag na uh, ribulto ng baka. At sinabi niya sa kanila, sa mga tao sa mga Banu Israel na ito ang inyong Panginoon at Panginoon ni Musa. Si, sabi nila kaya sabi niya sa mga tao sa mga banu Israel na si propeta Musa alay salam ay naligaw hindi niya mahanap ang kanyang Panginoon yan ang kanyang Panginoon nakita niyo 30 days hindi siya dumating so sampung araw na sila ay sumamba sa tinatawag na baka na ito naggawa sa ginto so ito ay sinamba nila dahil sinabi ni Samiri na yan ang Panginoon ni Musa na Panginoon natin na uh, hindi lang naligaw si Musa, hindi niya mahanap. So, yan ang Panginoon ni Musa alayhi salam. At dito ito, basahin natin ni Aya, Walang maraja'a Musa ila qawmihi gadba asifa, kala bi'sa ma uh, khalaftumuni min ba'di. Sinabi ni, uh, dumating si Propeta Musa, nalaman ni Propeta Musa alayhi salam sa pamagitan ng wahi, sa pamagitan ng wahi, Revelasyon mula kay subhanahu wa ta'ala na ang kanyang mga nasyon ay sila ay sinubukan ng Allah at sila ay sumamba sa tinatawag na ijul. Yung tinatawag na gawa sa baka, gawa sa ginto na ito ay baka na sinamba ng kanyang mga nasyon. Kaya dumating siya, na galit na galit si Musa alay salam. Bakit? Dahil siya ay Uh, ilang beses na sinang sinabihan na ang dapat sambahin ay ang Allah subhanahu wa ta'ala, hindi pwedeng sumamba sa ributo, hindi pwedeng, yan ang, yan ang misahin ng mga propeta, at saka ang shirk ay napakadelikadong gawain, kaya galit na galit si propeta Musa alayhis salam sa mga tao na ito. At ganun nga, sinabi niya na uh, faqala ibn um, innal qawma stad'afuni uh, at tinapon niya yung tinatawag na uh, alqa Waalka, waalqa, waalqal alwah wa bi ra's akhihi yajurruhu at tinapon niya ito nga uh, tinatawag na dahil sa paggalit niya pagmamadali niya yung hawak niya na alwah yung nandun yung Torah ay ikinapon niya ginanon niya pagkatapos ay kinuhan niya hinawakan niya sa ulo si Harun alay salam at sinabi niya na, bakit nandito ka bakit hindi mo sila pinigilan bakit wala kang ginawa na mga tao na ito sumasamba sila sa ribulto subhanallah at dito sinabi ni Harun na Haru alayhi salam qala ibn um innal qawma sad'afuni wa kadu yaqtulunani fala uh, tushmit bi al a'da wa la taj'alni ma qawmi al zalimin at sinabi si ni Harun ya Musa ako ay ang ang natural kasi ni Harun hindi katulad ni propeta Musa alayhi salam si propeta Musa alayhi salam ay malakas at matapang si propeta Haru alayhi salam ay ya, ang natural niya tabi'i yung kanyang nakasaano sa kanyang pam umuhay ay ano siya, yung uh, tinatawag na mahinahon siya. So hindi siya pinakinggan ng mga banu Israel. Hindi siya pinakinggan ng mga banu Israel at pagkatapos noon ay halos sinabi niya na gusto pa nila akong patayin nung pipigilan ko sila kaya wag mo akong sisihin sa nangyari sa kanila pero hinintay kita hindi ako umalis hinintay kita so dito sinabi ni propeta Musa alayhi salam qala rabbighfirli wa li akhi wadkhilna fi rahmatika sabi ni Allah o kapanginoon, uh, ako ay iyong patawarin at papasukin mo ako o kaya uh, wa na fi rahmatik at kami ay iyong uh, uh, kami ay iyong kahabagan ni Allah. Uh, dito makikita natin ang sinabi rin uh, sin inutusan niya ang mga Banu Israel na sila ay magbalik-loob kay Allah Subhanahu wa ta'ala. At sinabi niya kay Samiri, qala fadhab inna laka fil hayati an taqul an at mayroong sinabi sinabi ni propeta Musa alayhi salam kay Samiri ikaw ay umalis na, ikaw ay lumayas dito at ikaw ay merong uh, natataging parusa sa iyong ginawang kasalanan. At ganun na sinabi niya na susunuging ko. Sinabi uh, sinabi dito la nuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa at susunugin namin yung sinabi ni propeta Musa alayhis salam itong ginawa ni Samiri na baka na, na gawa mula sa ginto ay susunugin niya para makita ng mga banu Israel na ito ay walang maidudulot na kasamaan at kabutihan bagkus ito ay pagsamba lamang maliban kay Allah ito ay napakalaking kasalanan so sinunog ito ni uh, propeta Musa alayhis salam ngayon, uh, uh, sila ay nagbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala at uh, pagkatapos noon, ay nangyari na pumili. Pumili si propeta Musa alaihissalam salam mula sa kanyang uh, tinatawag ng mga tao na ito, mga banu Israel. Siya ay uh, pumili sa kanila. Ito, sinabi ng Allah, وَاخْتَرَ مُوسَىٰ قَوْمَهُ سَبْعِينَ رَجُلًا لِمِقَاتِنَا Umili si Propeta Musa alayhis salam ng 70 katao. 70 katao mula sa pinakamabubuti mga tao sa banu Israel uh, para tinatawag na uh, Okay, meron pa may pangyari na ano. Okay, bago yung mangyari, meron tayong tinatawag na uh, Okay, Binigyan sila ng pagsubok ng Allah Subhanahu wa Taala, itinaya sa binigyan ng pagsubok sa kanila. Okay. So, inutusan sila ng Allah Subhanahu wa Taala para sila ay makapagbalik-loob kay Allah Subhanahu wa Taala na uh, yung mga tao na ito dahil sila ay sumuway ng maraming beses kay Allah Subhanahu wa Taala at pagsamba nila sa, sa tinatawag na baka na ito, inutusan sila ng Allah Subhanahu wa Taala na uh, patayin nila ang bawat isa dahil ito ang kanilang pamamaraan ng pagbabalik loob sinabi ng Allah wa in qala musa li qaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadikum al-ijla fatubu ila ila bariikum faqtulu anfusakum dalikum khairul khairul lakum inda bariikum fataba alaykum at nagreklamo sila kay propeta Musa alayhis salam paano namin papatayin ang aming mga sarili ang aming mga anak ang aming... yan ay uh, parusa sa kanila dahil sa kanilang tinatawag na pagsamba sa ribulto Ilang beses silang sumuway kay Allah subhanahu wa ta'ala at parusa ito sa kanila. At sinabi, uh, sinabi sa tinatawag na aya na ito, yung ibang mga riwaya din, na sinabi na nagkaroon ng madilim na panahon, uh, dumilim ang panahon, at nag, uh, nagpatayan sila hanggang sa uh, ibinaba na pinatawad na sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Marami mga namatay sa kanila, ito ay parusa sa kanila, at yung mga nabuhay sa kanila, ay tinatawag na uh, nagbaliklob sila kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ay parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao na gumagawa ng, uh, gumagawa ng shirk o pagsuway kay Allah subhanahu wa ta'ala. Napakarami ginawa nilang pagsuway kay Musa at kay Allah subhanahu wa ta'ala. Siyempre, dahil ito ay minsahe ng Allah subhanahu wa ta'ala galing sa kanya. So dito, uh, sinabi pa nila ito yung tinatawag na pumili si propeta Musa alay salam dun sa natira ha? dun sa natirang mga hindi namatay dahil maraming namatay marami namang natira sa kanila na pinatawag ng Allah subhanahu wa ta'ala at sinabi yung kanina binasa natin kanina na waktara Musa kaw Musa ina rajula ni pumili siya ng pitumpong tao ng pinakamabubuti mga tao sa Banu Israel yung mga natira doon sa mga Banu Israel at sila ay tinatawag na uh, pupunta at magbabalik loob kay Allah. Kakausapin ni, Pro, uh, ni, Propeta Musa alay salam at sila, yung pitong, pitumpong taon na ito ay gagaw sila ng mga pagsamba at magbabalik sila kay Allah subhanahu wa ta'ala para sa kanilang mga nasyon, para sa mga banong Israel. At nung narinig nila, pumunta si Propeta Musa alay salam, kinausap niya Allah subhanahu wa ta'ala, ay itong mga tao nito, narinig nila, sa ibang riwaya, ay narinig nila ang uh, boses ng Allah subhanahu wa ta'ala at sinabi nila na uh, gusto namin makita ang Allah. Dahil na narinig na. Sinong kausap mo, ya Musa? Sinabi ni Musa, ang aking Panginoon. Sabi nila, ito sinabi na, Wa id kultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan fa akhadatkum wa antum tandurun. Sinabi nila na, ngayon, kung hindi mo ipapakita sa amin ang iyong Panginoon, ay, ikaw, ay, hindi kami maniniwala sa iyo. Gusto namin makita ang iyong Panginoon. Subhanallah. At sinabi ni Musa, sa una, na tinatawag na hindi na nakita ng Allah Subhanahu wa Taala. Pero itong mga tao na ito, alam na nila na si propeta Musa alayhi salam ay propeta, pero ngayon, iba na naman ang hiling nila. Gusto nilang makita ang tinatawag na Allah Subhanahu wa Taala. Kasi sinabi sa kanila nung sila ay tumanggi, na hindi daw sila maniniwala, fa akhadatkumus sa'ikatu antum at bigla na lang silang lahat namatay. Ang 70 uh, mga mabubuti mga tao na ito sa Banu Israel dahil sa kanilang pagtanggi sa paniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala paniniwala kay uh, sa, sa mga misahi ni Propeta Musa alayhis salam sila ay ng Allah at namatay at si Propeta Musa alayhis salam ay nagbalik uh, siya ay nagdua na nalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala na patawarin niya ang kanyang mga ang kanyang mga nasyon ang Banu Israel at sinabi niya Allah nung sasabihin ko sa sa Banu Israel kapag ako ay umuwi at ako lang, sasabihin ko sa namatay ang pitong ano, uh, uh, mga kasamahan ko, subhanallah. Humiling siya kay Allah subhanahu wa ta'ala at binuhay, binuhay sila agad ng Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Yan ang kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi, na thumma ba'athnakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun at binuhay sila ng Allah subhanahu wa ta'ala pagkatapos lang sila, ng sila ibawian ang buhay ng Allah uh, min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun upang sila ay uh, magpasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala upang sila ay magpasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala. At pagkatapos nito, ay inutusan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala na uh, pumasok ha, huh? sa so, tinatawag na uh, dukul fi okay, yung amal bitawra. Uh, inutusan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala na uh, ipunin nila at isabuhay nila ang taura dito yung panahon na pinatawag sila ng Allah at sinabi sa kanil, ni sa kanilang Propeta Musa Alayhisalam na kailangan ay ipuri natin ang Torah at ito ay sa buhay natin. Sinabi ng mga Banu Israel, nating na natin kung ano yung nababagay sa amin, kung ano yung kaya namin, kung ano yung nababagay sa amin at tanggap namin, kukunin namin. Pero yung yung hindi namin uh, kaya, ayaw namin o yung uh, mga bagay na ganun, pa, katulad ng uh, mga bagay na uh, hindi hindi nila gusto, ay hindi namin tatanggapin. So dito, uh, sinabi sa kanila ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dahil sa kanilang pagtanggi, ay pinarusahan sila ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kaya napilitan nila natanggapin ang tinatawag na uh, ang Torah upang ito ay isang buhay nila. Okay. Pagkatapos noon, ay inutusan sila na Allah subhanahu wa ta'ala na pumasok sa Baitul bayt, Maqdis. Ito ang Palestine, Jerusalem. Dahil galing sila sa tinatawag na Egypt, sila ay tumawid at yan ang tinatawag na boundary ng uh, tinatawag na Jordan at saka ng Palestine. So dito, inutusan sila na pumasok sa Baitul uh, uh, Al-Muqaddas uh, al Al-Ardal Muqaddas Al-Ardal Muqaddasa. So inutusan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala na pumasok sa banal na lupa na ito yung uh, ito yung tinatawag na Palestine. Ngunit sila ay tumanggi. Sila ay tumanggi at kanilang sinabi na ya qawmi dukhul ardh al muqaddas allati kataba Allah lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatan fatan qalibu khasir. So, ini sila Allah subhanahu wa ta'ala na pumasok sa al uh, ang al muqaddasa na ito ang Palestine. Anong sinabi nila? Tinanggap ba nila? Hindi. Sinabi nila, Kalu ya Musa, inna Fiha qawman jabbarin wa inna lanadkula hatta yakhruju minna. Mayroon mga tao dyan ni Musa, sinabi nila kay Musa na sila ay uh, tinatawag na mapagmataas, sila ay matatapang, sila ay ano, at iba pa ang mga pinagsasabi nila na hindi daw nila kayang labanan ng mga tao na ito. Kaya hindi nila tinanggap ang ang, ang, ang ano sa kanila ni propeta Musa alayhi salam. Fa yakhruju minha fa inna dakhil. Kung sila ay lumabas sa Palestine, kami ay papasok doon. Pero habang sila ay nandiyan, hindi kami papasok. So yan ay yan ang um, pagtanggi nila sa utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ng dala, kala rajulani min ladina ya an amallahu alayhim mudhulu alayhim ulbab. Pumasok kayo sa pintuan ng, ng uh, Mazil Aqsa o sa pintuan ng uh, Fa Faidu dakhaltum fa innakum ghalibun. Kapag dumating kayo doon, ay mananalo kayo pag pumasok kayo doon. Wallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. At magtiwala kayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. So meron iilan sa kanila na tinanggap nila ang tinatawag na utos sa kanila. Pero dahil sa karamihan sa mga banu Israel hindi nila tinanggap at ito pa yung sinabi nila. kaluya Musa, inna lan nadhula hamada fiya. Hindi hindi kami papasok ya Musa sa lugar na yan hanggang sila ay nandyan, Yung mga tao na ito na taga doon na sila ay tinatawag na na matatapang, malalakas at mapag, ma, ma, mapagmalabis sa mga tao. Sabi sabi nila Fadhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun. Ito ay napakalaking uh, kasalanan na sinabi nila. Pumunta ka at kasama mo ang dalhin mo ang Panginoon mo. Dalawa kayo ng Panginoon mo at kayo ay makipaglaban doon sa kanila. Kami ay nandito lamang uupo. Wala kaming pakialam sa bagay na yun. Subhanallah. May mga ganyan na mga tao katulad ng mga Banu Israel. Isa ito sa mga bagay na dapat na uh, bigyan ng pasir. Ito yung sinasabi na makipaglaban kasama mo ang Panginoon. Wala siyang wala silang pakialam sa utos ng Allah at wala silang pakialam sa relihiyon ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kahit na sila ay biniyayaan ng Allah, sila ay niligtas ng Allah, na napakaraming binigay, pero subhanallah hindi sila tinatawag na hindi nila sinunod pa rin ang utos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ganun pa man, ah, dahil dito hindi nila pagsunod ay pinarusahan sila ng tay, yung tinatawag na yat yat, yat yatihuna fil ard. At dito sa yatihuna na fil ard, sila ay hindi nila alam ang kanilang wala silang mapuntahan. Paikot-ikot, ikot sila at wala silang mapuntahan na lugar. Doon lang sila bumabalik sa pinagmula nila. Pinarusahan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala ng 40 years. 40 years na sila ay paikot, paikot, ikot sila at wala silang destinasyon. Doon babalik sila sa pinagmula nila babalik sila sa pinagbulahan nila subhan. Parusa sa kanila ng Allah subhanahu wa taala dahil sa kanilang pagtanggi ng pagpasok sa uh, tinatawag na banal na lupa. Subhanallah. At dito sinabi ng Allah subhanahu wa taala sa banal na Quran, uh, ito yung tinatawag na pagtanggi nila dun sa turo na wait akad na wa akad na mithaqakum wa rafa'na faqukum at-tura khudu ma at yung uh, tinatawag na nakita nila na parang na, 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 uh, itinaas ang bundok na ito, bundok ng tur, at parang nagdilim ang panahon, nakita nila na ito ay parang uh, tinatawag na mahuhulog sa kanilang bundok na ito. Sila sinabi nila, tatanggapin namin ang Torah. Tatanggapin namin ang Torah. Yan ang tinatawag na kanilang pagtanggi, subhanallah. Pagtanggi nila sa utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. At dito, uh, bilang panghuli bilang panghuli ay uh, tinatawag na ibinabasa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala ang tinatawag na pagkain at inumin pagkain at inumin uh, basahin natin yung sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala uh, ito sinabi ng Allah sa suratul baqarah na wa sa skamus sa likaum fakul na dribi asa kal hajar, fanfajarat minuh na taasharat ta ayna kada alim akulunasi masirabam sinabi, dahil paikot-ikot sila do 40 years paikot-ikot sila doon sa tinatawag na disyerto at yung uh, tinatawag na uh, wala silang mapuntahan na destinasyon wala silang ano yatihu na fil ard parusa sa kanila ha sa kanilang pagsuway kay Allah subhanahu wa ta'ala at dahil dito ay inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Musa na yung tungkod niya ay ipalo niya sa isang bato at lalabas dito ang labing dalawang tubig. Labing dalawang tubig at para makainom ang mga pamilya ng Banu Israel. Isa ito sa awa sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Baka sila ay magpasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala. So, sabi dito, Kul uh, wa wala ta'atho fil ardi mufsidin. Wa idkultum ya Musa. Okay. So, binigyan din sila ng, sa ibang uh, ibang aya, ay binigyan sila ng pagkain na almanna wasalwa. Almanna wasalwa. Yung alman wa salwa ay pagkain na ito ay special, ito ay masarap na pagkain. Yung uh, asalwa sa ibang mga riwaya ay binanggit ito na ibon, parang pugo o ibon, na hindi ito makikita ng basta-basta. Pero ito ay awa sa kanila ng Allah, ay binigyan sila ng pagkain na mahirap hanapin, pero pinadali sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ay mahirap hanapin, ito ay masarap na pagkain, ito ay gusto ng tao. At ito ay pinadali sa kanila bilang awa sa kanila upang sila ay magbalik loob upang sila ay tinatawag na uh, magpasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala pagkatapos ng, ka, ng parusa sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. At dito, uh, hindi pa rin sila makonteto subhanallah. Ang hindi pagiging makonteto isa sa napakalaking problema sa tao. Yung pagsuway, hahanap talaga ng paraan. Hahanap ng paraan ang tao kahit yan ay ano, Uh, ipinagbawal, hahanap ng paraan kapag gusto niya ito, subhanallah. So katulad ng ganito, hindi makontento ang mga tao na ito. Sabi nila, uh, Why could you ya Musa, la nasbira ala ta'ami wahid. Hindi kami makontento, o Musa, sa pagkain na ito. Meron na silang tubig, meron na silang manwasalwa, na ito ay mahirap hanapin, ito ay masarap na pagkain. Pero sabi nila, hindi kami makontento, hindi, ay, hindi sapat sa amin ng pagkain. Kaya sabihin na, uh, sabihin na fad'ula na rabba kayo lana uh, mimma tumbitul ard. Ha? manalangin ka kala subhanahu wa ta'ala na, luma, na magkaroon ng uh, mga tinatawag na mga vegetables, oh, mga pagkain na mula sa lupa. At sinabi nila na, na uh, minbakliha wakitha biha fumiha basaliha wada sila yung mga pipino yung mga sibuyas yung mga at iba pang mga pagkain na hiniling na dito na nabangit sa banal na Quran sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na sinabi sa kanila ni Musa alayhi salam qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu eh misram fa inna lakum ma sa'altum ni Musa alayhi salam qala atastabdilun gusto niyo ng, ng mas uh, mas pagkain na mas maliit pa dyan, ito yung pagkain na al-manwasalwa ayto ay masarap na pagkain hinahanap ito ng mga tao pero pinadali sa inyo ng Allah pero nagaanap kayo ng iba pang pagkain na uh, ito naman ay sinabi sinabi dito na bumaba kayo sa mga lugar na kahit saan ay makikita niyo mga pagkain na yan pero ito hindi niyo makikita subhanallah soy mga tao dahil sa kanilang uh, kanilang pagtanggi at nanatili sila sa ganitong uh, ganitong sitwasyon itong pagtanggi nila kay Allah Subhanahu wa Taala. Uh, marami mga kasama sa Banu Israel na hindi kasama sa kanila, mayroon din mga nanampalataya sa kanila, pero yung iba ay ha, uh, karamihan sa kanila ay tumatanggi uh, tumatanggi sila sa mga utos ng Allah Subhanahu wa Taala kaya sila ay pinaparusahan ng Allah Subhanahu wa Taala. Uh, matagal sila after 40 days na ng mga ulama ay namatay si propeta Harun namatay si propeta Musa alay salam at namatay halos ang nandoon yung mga anak mga anak nila na natira doon ay sila yung tinatawag na may isinugo sa kanila na propeta at pagkatapos ay inutusan sila na pumasok sa uh, pagkatapos ng 40 day, 40 years 40 years na parusa sa kanila sa paikot-ikot nila na wala silang destinasyon paulit-ulit na bumabalik sila sa kanilang lugar ay tinatawag na namatay si Propeta Harun, si Musa, at saka yung mga, uh, mga ninuno nila na kasama ni Propeta Musa alay salamat at saka si Harun. Natira na lang yung kanilang mga uh, mga bagong henerasyon at dumating sa kanila ang isang propeta insya Allah makukuha natin kung sino ito at sila yung pumasok sa bait bait al, uh, bait al, uh, al muqaddasa o al ard al muqaddasa yung banal na lupa na ito ang Palestine so dito Uh, insya Allah sa sunod na pag-aaral natin ay kukunin natin ang kwento ni Propeta Musa alay salam kasama si uh, Khadir yung kanyang pagsasaliksik ng kalaman at saka si Karun isa sa mga mayaman na uh, nag uh, ito siya ay tinatawag na nagmalaki ang kwento nila kay Propeta Musa alay salam ganun din kwento ni Propeta Musa alay salam doon sa isa sa mga banu Israel na uh, tinatawag na may pinatay at dahil dito ay inutusan sila ng propeta Musa alayhis salam na magkatay ng baka bilang ipakita rin sa kanila na ang baka ay hindi sinasamba. Okay? So dahil dito, inshallah yan ay kukunin natin. Sa mga aral natin ngayon, uh, ngayong araw isa sa mapupulot natin na aral dito ay ang dala ng mga propeta ay ang tinatawag na tauhid. Kaya paulit-ulit na pinapaalala ng mga propeta ang pagsamba sa nag-isang tagapaglikha kasi si Musa, propeta Musa alayhis salam ay galit na galit nung sila ay tinatawag na uh, sumamba sa isang isang baka na gawa sa ginto. Galit na galit siya bakit dahil sa ito ay napakalaking kasalanan sa relihiyong Islam. Ah, uh, din yung ang awa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga alipin habang nabubuhay pang tao at uh, sila ay nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala ay pinapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala sino mang magbalik sa kanya. Nagkamali man tayo, magbalik tayo. Nagkamali man tayo, magbalik tayo. Bakit? Dahil ang Allah hindi magsasawang magpatawad sa kanya mga, mga alipin. Napakamawain ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit, ang sikapin natin ay bawian tayo ng buhay na tayo ay mananampalataya at hindi tayo sumusuway. Hindi tayo gumawa ng shirk dahil ang taong gumawa ng shirk ay hindi patatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ganun din, maliban sa siya ay magbalik ng tunay na pagbabalik kay Allah subhanahu wa ta'ala. At uh, makikita rin natin dito na ang mga tao ay uh, uh, mga taong sumusuway ay minsan sila ay bibigyan ng mga pagsubok ng Allah para maalala nila ang Allah subhanahu wa ta'ala para sila ay magbalik kay Allah subhanahu wa ta'ala kaya minsan tayo ay sinusubukan ng Allah bakit upang maalala natin ang Allah subhanahu wa ta'ala upang malaman natin na tayo ay mahina tayo ay maraming pagkukulang at merong Panginoon na nag-iisang tagapaglika na siya ang may kontrol sa lahat ng bagay na narapat na sa kanila mang tayo humingi ng tulong at uh, sa, sa kanila mang tayo uh, manalangin at magtiwala so yan po ang mapupulot natin na aral sa ating uh, uh, pang-apat na episode ni, na, na kwento ni propeta Musa alayhi salam at insya Allah po sa susunod na episode natin ay kwento ni propeta Musa at saka si Khadir at saka si Karun at saka at, uh, yung, yung pag-utos ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala sa mga Banu Israel na sila ay kumatay ng uh, tinatawag na baka Insya Allah, uh, abangan po ninyo ang iba mga episode sa lahat pumuli ng bumati sa inyo ng Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh ay uh, ganti pa lang kayo ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala at yung mga mapupulot natin na aral dito, isa buhay natin, ibahagi natin, natin ako pumuli, nagpapasalamat sa inyo at bumabati ng Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh